Be, nainamutan na magtagalog kaya ka, Be. Kaya di mo magtagalog? Hindi ako marunong ah. Bakit? Bakit hindi ka marunong? Bisaya lang ako. Hindi ka marunong, so hindi ka marunong magtagalog? Hindi. Hindi ka pala talaga marunong? Hindi. Bakit po? May nagyaw-yaw diri sa gripo, no? Medyo nagyaw-yaw mga boss. Paminaw na itong yang yaw-yaw. Numot na eh. Ah. Safeguard na, safeguard. Yan, safeguard. Parpangon sa din eh. Ha? Unsa? Unsa? Hi, sulfur. Nabay, sabon nga, sarpal. Sarpal ko na yan. Sulfur ka ni. Sige. Ano sabon? Sige na, kay kung anong taka ka ng sugaan. Kaya ngit-ngit. Ligo na. May adlaw ganina. Sige rag laroy-laroy. Ay! Ang basa ng apel! Ay! Ha? Mo na kay nay adlaw, gabi na jud maligo. Tugnaw, syempre kay ngit ko ana. Oo, eh? Oo. Nga naman? Tugnaw sa no? Tugnaw? Kay? Bata. Unsa man imong sabon? Sabon indot. Sabon ito ni. Ito ano? Sulfur. Naba day pang mura man nagdi panglugod bi kay hinay kaayo. Ay pagpanitan niyo. Kayo. Lugod na? Lugod na, mura na mo nagitapo-trapo nimo. Panit na. Ano pang lugod tol? Bot. Ay sulting bad. Kalaban lagi kay mo. Saan kayo? Kay? Kalaban kay mo, kalaban ni Ate Maymay. Ayaw, uy, kay Ate bay na nimo. Ay, pujud kontraha dayo. Permi? Ay, kurot. Ayaw, uy, kay. Pagdali na. Ay, diri skilid, oh. Ang tiil. Kana, mabrasi ang taon ang tiil, dong. Na, ang dalunggan, ang likod sa dalunggan. Na liug, ilok. Kay para ako'y maligo ah. Ako'y maligo sa imo ah. Palitan. Lain kayo mo kuan. Pag inaani na lang ko. Hindi na lang ko sa kuan. Balag ikaw na lang magligo sa imo ha. Okay. Sige. Tama. Hindi ko ta mga suko, no? Wala naman. Sabunin na po. Wala na safeguard? Oh. Bapa kayo sabon ata dito ah. Dapat lahi mo sabonan. Lahi po mo mga sabon ba? Lahi mong sabon.
Ew! Wala na yung shampoo? Nata sa bala, sa kuha. Sige, sige lang. Okay ra na. Usay mo shampoo. Sabon. Sabon nga. Panglaba. Okay ra na. Mantay sa na naman kang shampoo. Ay, yung labi sila la. Kuskusa og maayo. Anak ba? Oh, anak. Nag-toothbrush na ka. Wala pa. Asa mo ka mag-toothbrush ka toothbrush diha? Ito ra kasunod. Ang tiil dong, wa pa ka nag-brush. Mabasa pud ka, uy. Paglis pa. Ay, sorry. Last light eh. Sugaan na ka, no? Ngit-ngit. Ano, nag-brush na ka sa tiil ni mo? Sugaan siya kay walay suga diri ngit-ngit kaayo. Sana mo kuan ang buhok. Tugnaw? Sa Kuya Roy unsa maligo? La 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 la. Pangunsa siya? Pangunsa si Kuya Roy magligo ba? Kanta-kanta. Kita kanta? Oh. Nga naman. Kaya. Uy, singit pag yun. Ta. Tama na. Siyempre, pilaray kaligo. Pilaray kaligo sa mga kuan. Mga kabaw. Babli ko. Kung sanay ka? Tao. Ay, tao ka. Hindi ka kabaw. Oo. Pabi na kong kabaw. Tao di ay. Kita ka taon. Saan po alin mo? Short dari. Mag-ala. Naakay? Magic. Magic? Bago na? Kaya ko na po. Ipataas mo kamot. Bago na nga magic? Oh. Sige daw, tanaw daw ta. Ah, baguan day sa magic. Uy, bago jud kayo jud. Buburot. Oh. Karong na nga magic? Wala na sa una. Ako yawa sa magic, uy. Ito, alato, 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 alato. Tama na. Sige na, doon. Iinis na. Ay, sulti lagi ba? Di ba mong kano? Ano mong gupit ko? Magdali na, be. Pag toothbrush, ha? Akang ito sulod. Diba sa kilid na pa yung sabon? Tikas na. Hindi mabaho ang kwet. Be, nailang mo na magtagalog kaya ka, be. Kaya ni mo magtagalog? Hindi ako marunong ah. Bakit? Bakit hindi ka marunong? Bisaya lang ako. Hindi ka marunong, so hindi ka marunong magtagalog? Hindi. Hindi ka pala talaga marunong? Hindi. Bakit po? May nagsabi kasi ano daw, marunong ka ba daw magtagalog? Hindi. Hindi ka marunong magtagalog? Ha? Hoy, sagot! Marunong ka magtagalog? Hindi. Hindi. Bakit? Hindi ako marunong magtagalog. Ay, hindi ka pala talaga marunong magtagalog. Bisaya lang ako eh. Bisaya ka lang? Oo. Kahit kunting Tagalog, hindi ka marunong? Hindi. Bakit ka nagtatanong? Bakit ka? Muna ko. Tapos ka na? Oo. Sige na, bis ka na sa loob. Dalian mo. Mamaya na. Ang ginaw-ginaw. Ang ginaw-ginaw? Wala ka bang Tagalog na alam?
Wala naman ah. Wala? Kahit konti? Kahit isa? Wala. Wala talaga? Wala ka, uy. Ang sama na, uy. Wala ka talagang alam na kahit isang Tagalog? Wala. Wala? Wala. Pero gusto mo magsalita ng Tagalog? Hindi. Hindi. Bakit? Hindi ako marunong mag-Tagalog. Hindi ka pala marunong magtagalog. Pasensya na po sa nagtatanong, hindi po daw siya marunong magtagalog. So, anong masasabi mo sa nagtanong? Pasensya na kayo. Hindi ako marunong mag-Tagalog. Bisaya lang ako. At pasensya na sa akin sinabi. Bakit? Bakit ka nanghingi ng pasensya sa iyo sinabi? Bakit? Kasi hindi ka marunong magtagalog? Oo, nahiya ako. Nahiya ka anong kinahiya mo? Mag-Tagalog. Ganun ba? So, hindi ka marunong? Hindi. Kawawa ka naman. Gusto mo turuan kita? Hindi. Bakit? Sinasabi ko hindi ako marunong eh. Ano ka ba? Bakit ka nag-aagay? Wala nang patay.